Nandito kami sa likod ngayon kasi magkuha kami ng kamunggay. Kaya magluto man kami ng utan. Uy. Tingin-tingin tayo dito kasi may aso dito. Baka makuhaan tayo ng baligwan port. Oh, palit kami ng buwad ngayon. Bilis-bilis kasi manuhit to ang manok eh. Dito kami sa likod ng loob. Bakit ang lihok mo? Yan, nandito yung mama ko. Matagal na rin tayong hindi nakabalik dito. Pero ngayon, nandito na tayo. Nakabalik na tayo. Ginto! Sereng. Bahay namin maliit lamang. Pero mga may kamunggay. Asama ni mong kamunggay diri dapit. Ha, tara. Ay, nagko kay kamunggay. Ando no? May maraming dahon ng kamunggay. Ang kamunggay. Asa? Oh, ginto. Bili ko na sila. Unyag pupunta tayo dito sa ibaba kasi may nag-birthday doon pero magdala kami ng kamunggay para sa healthy living ba kasi kahapon kumain kami ng karne. Ngayon karne na naman bukas. Tong. Magigil ka. Tama ulit na tama. Sa? Check up ko ka. Hi. Gago! Ginto! Tili puno. Are you like that? Barambi baram. Tingnan natin baka may makakita. Tuloy po ang kaso. Kata isa. Ayot din. Nabalik na ha? Harvey. Ito tumoy kopi. Humot lagi dire. Humot ita. Ha? Buhay bukid. Sana all. Buhog ka dyan. Ilang mahulog ka sa akin. Oh my God! Guys, uli na kami guys. Uli na kami kay nakadagit na may ugkuhan guys. Kanang utanang. Magbabago rin po ako kaya lang hindi po siya ngayon. Agbati og kamunggay, sagol namin sa sa munggoy. Ako'y iyong bangka, sarap iparis nung nakaitim dyan na manok. Don't stop believing. La. Kayo paluwa ang kamunggay mama ni mo no? Tahandik no? Abot na kami guys. Abot na kami sa amin. Knock 3 times ang state your name. Knock 3 times. Who are you? Get out! Ayan, naghagpat na kami ng ng kamunggay, naghagpat ba? Ano, nahagpat?
Ayun guys, gusto ko lang magpasalamat sa sa mga pumunta dito kahapon sa birthday ko. Ayan, tsaka number 1 na pasalamatan natin yung Panginoon na binigyan tayo ng another day, another life, panibagong araw na naman. At gusto ko rin magpasalamat sa aking pinakabandang mama. Grabe ka supportive, grabe supportive. Ialay talaga yung manok para sa birthday ko. Tawa siya. Tsaka sa aking partner, sa aking asawa. Sana all! Kung di dahil sa niya, hindi nyo na-celebrate yung birthday ko. Kaya lang may condition. Okay lang yun. Walang problema. Sa kondisyon. Gago! Bago, hindi ka na. Tsaka, mega shoutout sa Mandawi City Jail Male Dormitory, especially to all your warden. Happy birthday, sir. Sa mga master ko dyan, yan, sa lahat-lahat, maraming salamat at naging successful yung birthday ko kahapon. Tsaka sa mga kapatid ko, sa mga asawa ng kapatid ko, sa inyong lahat, maraming salamat at mega shoutout sa inyo, sa mga kaibigan ko, Batch Kalasag 2018 College and Sinagbig Kiss. Thank you sa lahat. Continue tayo. So karon luto na ang ating munggo. Yan, no? Tayo, may usok-usok pa. Dito lang. Yan, maraming salamat guys sa pag-subaybay. Grabe, parang naluto pati yung mukha ko. Masarap talaga. Sana all! Yan guys, maraming salamat sa pag-subaybay sa amin. And don't forget to like, comment, and share. And paki-subscribe na lang and follow. Aslang. Yan, maraming salamat guys. See you in my next vlog. God bless always and take care always sa inyo mga guys.